Editor. Ulitin mo Wala. dati. Ikaw muna. Ba't kami iyak? Wala. Naiyak ka ata sa gastos natin. Hindi. As you grow older, may kasal. I love you, my baling. Ah! I love you. I love you, baling. Mwah! Happy birthday, Mishi! Mishi, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Afternoon, we're celebrating here. Palakpakan naman siya, everyone! May she grow in health, wisdom, and love, and under your guidance. Bless this celebration, Father. Fill it with happiness and joy, and keep everyone safe. And may this be a joyful reminder of your goodness and love. In Jesus' name we pray. Amen. I also promise not to leave the occasion after I eat. So help me, Lord. There you go, ladies and gentlemen. A nice and wonderful agreement between us for instant 1,000 pesos! Ang makapagbibigay sa akin ng ribbon na yan ay mananalo ng 1,000 pesos! 5, 4, 3, 2, and 1. Alright, thank you so much for your wonderful participation. I was just trying to measure kung ready na nga ba kayo para sa ating pag-games. Kaya naman, handang-handa naman sila, ma'am. Ano ang first word ni Mishi? Dada is wrong. Ang first word ni Mishi. Sige, pagbigyan natin. Ano? Mama. Mama is wrong. Ano kaya ang first word ni Mishi? Walang nakakaalam? Yan iya, mali mo, maipon mo yung gismil hanggang mamaya. Alam mo lahat. Ano? Lala. Lala is wrong. Ano kaya ang first word ni Mishi? Baba. Baba is wrong. Papa. Papa is correct. Hindi ko alam na dito yung sagot. Handa na po ba tayo para sa next question? Oh, ganun lang. Ay sorry be. Sorry na. Trabaho lang to. Ano ang unang solid food na kinain ni Mishi? Favorite ko to. Yes, Dimple Boy. Ay mukhang nararamdaman ko to. Oo. Kumulo ang langis. Anong pangalan mo? Jasper. Ano sa tingin mo ang first food ni Mishi? Kalabasa. Mali. Smashed potato. No? French fries. Mali. Grabe ka naman sa bata. Bata, te. Pinakain mo na agad ang fast food. Kanin po. Mali. Gerbe. Mali. Marie. Hindi. Eggplant. Hindi rin.
Mashed potato. Mali! Cerelac. Hindi din! Carrot. Ang lala nyo, ha? Saging. Hindi! Boiled egg. Boiled egg is correct! Wow! Ilan ang timbang? Madali lang to, may point something. Ayan. Unlimited guessing naman tayo. 3.6? Pound. Pound money, pound. Kaya mas mataas ng konti. Narinig ko na kanina yung answer. 7.6. 7.6 is correct. Sinabi mo na kanina, anak. Binigyan kita ng 10 chances. 300 pesos! Oh, 10,000 yung uubusin natin. Basta galingan lang ninyo. Diyos ko, nakakatakot yung mga malalapit. Nakailan ka na, anak? Kawawa ka naman. Sandali. Tumatakbo na agad kayo eh. Ano ang favorite color ni Missy? Favorite mo rin? Correct! Ayan, may 300. Yes po. Ano pinaka-favorite food niya? Anong Marie? Biscuit. Marie Biscuits. Tama po. Marie Biscuits. Ayan. Ipinapadala pa nila sa Amerika. Buti na lang nanonood ka, be. Cairo. Grabe yung mga pangalan ng bata ngayon, no? Hindi may-hit sa NBI. Kyron. Kyron, tama? Cairo. Happy birthday! 10,000. Interpreter, ma'am. What's your name? Raven. Happy birthday! Estilo, happy birthday! Ganun ha. Exhale. Think about your dreams. Okay. Raven! Longest greeting in 3, 2, 1, go! 4,000. Happy birthday! Sayang. 9,000. What's your name, Iha? Raya. Happy birthday! Akala ko matatalo na si Cairo. Sorry, hindi mo inaabot ang 10. Mga nagpabokalis yung mga yan. Dapat ganon. Okay, tawagin po natin dito si Cairo. Nasaan po yung mga sumali? Hingi po kayo ng consolation prize kay ma'am. Lahat ng sumali dito, balik. Pero kayo tigo 100 pesos. Unang contender for the longest greeting, Youth Edition. Jillian. Coming all the way from? Batangas. Happy birthday! 14. Taga saan ka? Sisa. Happy birthday! Sayang. Ay, bigyan mo na ng consolation prize, ma'am. Hello, where are you from? Bulacan! Hello! Sa ating mga bisita from Bulacan! Grabe, labanan pala ito ng mga probinsya. Handa ka na bang ipahiya ang mga taga Bulacan? Hindi pa. Happy birthday! Wow! Ito na si Kumaring Jasper. Happy birthday! Pasensya ka na, Jillian. Inatiw na katitagal Isabela. Kunin mo lang ang iyong consolation. Grabe. Baguio City! Sinungaling ka, di ka nakapagod eh. Ano ka lang pinanganak pero hindi ka na mumula. Okay, pangalan. Red. Happy birthday!
Hindi ko alam bakit siya kinilig sa dulo. Eh, magkapatid kayo? Kinakalaban ka ng kapatid mo? Happy birthday! Umalam mo, ang 100. Ayan, huwag mong ipahiya ang taga dito. Home court advantage. Happy birthday! 23. Yan, isa ulit kalaban. Taga Norte to. Taga Sur ka. May adults category pa. Oh. Yes, at saka adult mamaya. Mag-ready na po kayo, mag-vocalize na po kayo sa silong ng mangga. Okay! Jinky Rivera. Jinky Rivera from anong school po? Bubulong Munti Elementary School of Bulacan. Oh, Bulacan. Labanan na naman to ng karangalan at lugar. Happy birthday! 11 seconds to beat. Anong school po tayo, ma'am? Dito sa Inaban Elementary School. Ayan. Pag ito natalo, babaakin namin kayong lahat. Happy birthday! Huwag po kayong makalala dahil wala pa akong nasaktang teacher. Narigat talaga, ma'am. Promise, na-try ko na to before. Tinakbo ako sa ospital. Happy birthday! 7,000. Anong school po tayo, ma'am? Gumot Elementary School of Rosario, La Union. Happy birthday! 17,000. Meron na tayong bagong kampiyon. Wow! Babaeng mahilig sa hayop. Hindi naman alam. Pangalan po natin, ma'am? Son, happy birthday! 11,000. Dahil isa siyang chemical symbol ng iron. Straw. Happy birthday! Inervyos na si ma'am sa'yo, oh. Her Grace. Happy birthday! Sergeant. All right. 17,000 ang trying to beat natin. Happy birthday! 1,000. Sayang. Bravo. Mary Ann. Happy birthday! 60,000. 60,000. Mary Ann din. Mary Ann, sa camera po tayo para at the end of the day ay meron tayong tinitignan, tinatawanan at inaalipos na. Happy birthday! 20,000. Sinira, di ba? Diba? Sabi ko sa inyo, tunog? Palaban. Anong school po tayo, mami? Pasukin. Yun ang gusto kong mangyari sa akin. Ako ay... Kayo, napakasabay ng mga utak ninyo. From Pasukin, Ilocos Sur. Norte pala. Happy birthday! 8,000. 9,000. Wala na kinapos na si Mami. Ang nag-iisang tinig sa paligid ng mga bulaklak. If you were to become a turtle in your next life. Saring lang. Anong school po tayo, sir? Oh, Adventist. Christian. Kailangan natin maging wholesome ngayon. Yes. Ay, sorry! My God! Sorry, Lord. Okay. Happy birthday. Kinulog na sa baba. Sayang. Pangalan po natin, ma'am? Mary Rose po. From Rosario Integrated School. RIS. IES versus RIS. Happy birthday! 30,000. 40,000. Sayang daw po yun.
roar, roar, roar. Ay, reaction! All right. Meow, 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 meow. Meow, meow. Ay, nananakit po siya! Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Tweet, tweet. Arf, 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 arf. Arf, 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 arf. Arf, arf. Wala sa... Ayan, lapit kayo kay ma'am dahil birthday song Animal Edition. Alright! Ipapihira lang tayo maka-witness ng mga ganito. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Tignan natin. Mek, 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 mek. Mek. Hindi po ako pumili ng i-represent niyang hayop ngayon. Siya po ay kabayo. All right.
Okay, sakto. Oh, bumasa na naman ang ano. Pasok. Let's pray. O Heavenly Father, kiyangan kami, iti kanakiagam, itong nagmaysa kada kami kini. Bendisyonam kadit at ng mangted, isa nung natin sa itong nagmaysa kada kami. Kiyaman kami yung kanikitig ima. Ilang retake po to? Ilang retake? Happy birthday! Ano ba talaga? Hi, Mishi! Sing it louder and faster! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mishi, Mishi! Happy birthday, Mishi! Come on, sing! Happy birthday, Mishi! Hey! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mishi! Sing it louder! Happy birthday! Hey, hey! Let's go! Happy birthday, happy birthday to you! Yes, all right, so Blow na, blow na! one more time, Izzy! All right, lahat ng kids pila. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yeah! Happy birthday! Ay, cellphone na keypad! Cellphone na keypad! 10! 6! Oh, dalawa. Ano po pangalan natin, tatay? Million. So, tatay Carmelo, babayaran po kayo, bakit po kayo may backup phone? Oh. 100 pesos? Asan yung sa'yo, mami? Cellphone na keypad. Oh, keypad. Okay, nanalo din. Ay, lisensya! Na expired license! Expired license! Expired license po ang hinahanap natin din! Oh, isa! Dalawa! Tatlo! Ang hinahanap natin ay cellphone! Cellphone charger po! Yan! Line! Isa! Halika rito, bilis! Ng bagong 1,000!
bigyan mo ako, mami. Wala na. Huli ka na. Okay. Sir, ang usapan ay makapagbibigay sa akin ng 1,000 prako ay mananalo ng 100. Mababait naman pala itong mga bisita dito eh. Bayad na ako, sir, oh. Thank you. Ito, 300 each. 5 ang mananalo. Top 5 na nakasubscribe sa YouTube channel ni Ma'am. Oh, asan ang pruweba? YouTube channel po ang usapan. Top 5 lang ang usapan, oh. Ito ay 4-letter word. Tagalog, parte ng katawan ng tao. At nagsisimula sa letter P. Minsan, mabaho. Minsan, hindi. Ano? Mali! Consonant, vowel. 4-letter word. Hindi ang pipit. Hindi! Mali! Pepe. Hindi, mali! Katap. Hindi! Ito ay mabuho. Ano ito? Minsan mabaho, minsan hindi. Depende sa panahon. Hindi! Hindi! 4-letter word eh. Puyo. Ayun, puyo. Ito, ma'am. Ito, alipuspos. Ay, nako.